bakit kaya ganun kabilis yung pagkuha ko nito, pagtanggap ko ito? Kasi may mga ano, may mga paraan based din dun sa mga experience ng mga napanood ko, mga YouTubers, mga small YouTubers na nagsisimula pa lang at na-monetize na at nakatanggap na ng ganito. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung ano yung 5 tips na ginawa ko para makuha ko agad-agad ang aking Google AdSense pin. So imagine, in just 2 weeks, nakuha ko na siya agad at naipadala na siya agad ng kartero dito sa bahay namin. So make sure na tapusin nyo ang video na ito para magkaroon kayo ng ideas kung paano din ninyo makuha ang Google AdSense pin nyo ng mabilis. Okay, so ngayon, isi-share ko na sa inyo kung ano yung mga ginawa ko, kung bakit yung Google AdSense pin ko ay natanggap ko siya in just 2 months. Kasi, di ba, sabi ko nga kanina, yung mga ibang YouTubers, ano siya, natatanggap nila yung Google AdSense pin nila ng 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, kahit yung iba nga, 4 months pa nila bago natatanggap. Pero yun nga, sabi ko, iwasan nyo yun, yung 4 months, kasi pwede kayong ma-demonetize doon. Nakakaano naman, syempre nagbibigay naman tayo ng time dito, nag-e-effort tayo, tapos biglang ganun. So, yung aking Google AdSense pin, ito na siya. So, first, ano ko pa lang ito? First na request ko pa lang, so ito yung first talaga. Kasi, sabi ko nga, pwede kayong mag-request ng 3 beses sa Google AdSense ng ganito ninyo, yung pin ninyo. Nung natanggap ko ito, syempre na ano din ako, masaya din ako, tapos syempre kinakabahan. Kasi tapos masaya lang kasi first siya, hindi pa ako nagre-request. Kasi before na ano, kasi diba automatic ito. Tapos syempre parang tagal, sabi ko ganun. Kasi nung April 16, pumunta talaga ako sa post office, tapos tinanong ko, tapos sabi nila wala pa. So sabi ko, baka wag naman sanang abutin ng 1 buwan, 2 buwan, o 3 buwan yung Google AdSense pin ko. So yun, thank God naman, hindi siya inabot ng ganong katagal. So, 2 weeks lang, kasi pinadala siya, nag-email sa akin ang Google AdSense noong April 2. So, April 2, tapos natanggap ko siya ng April 20. So, yung nandito, ayan, na-receive din siya ng post office ng April 19. So, parang 1 araw lang yung pagitan niya. Tapos, sinend. So, bakit kaya ganun kabilis yung pagkuha ko nito, pagtanggap ko ito? Kasi may mga ano, may mga paraan based din dun sa mga experience ng mga napanood ko, mga YouTubers, mga small YouTubers na nagsisimula pa lang at na-monetize na at nakatanggap na ng ganito. Yun din yung mga ginawa kong mga paraan para makuha ko to agad-agad. So, yung ibibigay ko lang na tips, so meron akong 5 tips na ginawa. So, una, yun, kailangan mo munang ma-reach ang $10 nakita mo sa YouTube. Makikita mo yun doon sa may, ano mo, dun sa may YouTube studio mo. Tapos, i-click mo lang doon yung revenue, tapos i-ano mo siya ng lifetime. So, makikita mo doon yung total ng revenue na meron ka sa YouTube account mo. So, kapag nakuha mo na yung $10, maghihintay ka na lang. Automatic kasi yan na ibibigay sa iyo ni YouTube o ni Google AdSense. So, yun. So, tip number 1, kailangan mo munang pagsikapang makuha yung $10 na yun. And dun sa mga ads naman, ang may i-advise ko lang doon, dapat gumawa ka ng YouTube video mo o content mo na nagre-range siya sa 8 minutes above. Kasi yun, pwede mo siyang lagyan ng maraming ads. Kasi kapag ang video mo lang is 1 minute to 7 minutes lang, ang usual na ads lang niya is yung nasa beginning tapos dun sa end. So, dun lang siya. Parang automatic siyang may ganun. So, yun. Ang gawin mo na lang, gumawa ka ng video content mo na nagre-range yung time niya
8 minutes about. So, pwede mo siyang lagyan ng maraming ads. Pero wag naman masyadong marami kasi syempre yung mga viewers mo, pag maraming ads, tinatamad na silang panoorin yung video mo. Yung number 2, ugaliin na lagi mong chine-check yung email mo. Kasi, ako rin, minsan, kapag hindi ko pinapansin yung email ad ko, hindi ko pinapansin, kaya hindi ko alam kung sino yung mga nagsisend doon. Si YouTube kasi, kapag meron siyang gustong sabihin sa'yo, ini-email ka niya doon. Kapag may copyright strike ka, yung mga letters na pumunta sa'yo, yung mga update sa'yo, doon siya nag-ano. So, dapat, tayong mga YouTuber, tayong mga vloggers, lagi natin chine-check yung email address natin or email account natin, yung Gmail account natin, kasi doon sila nagsisend. Even si Google AdSense, doon siya nagsisend. Tip number 3, magbasa maigi ng mga emails. Kasi alam naman natin kapag meron talagang email sa atin, hindi na natin ito talagang binabasa ng matagal. Hindi natin siya inuunawa. Basta makita lang natin yung congratulations, yun na. So, napaka wrong yun. Dapat kapag may email sa atin, kumbaga, namnamin natin, basahin natin mabuti, intindihin natin mabuti. Next, tip number 4 naman, kung paano ko siya mabilis na nakuha. Di ba nga, noong April 16, pumunta ko ng post office. So, syempre, nakakatamad naman yung lagi ka nang pupunta sa post office na tapos wala pa yung Google AdSense mo. Kasi may mga ganung mga YouTubers na pabalik-balik sila sa post office. Kahit na siguro malapit lang yung post office. Kasi kami, ako, malapit lang naman yung post office dito sa bahay namin. And meron naman ako, sasakyan, meron akong motor. So, madali ko lang siyang papuntahan. Paano na lang dun sa mga ibang YouTubers, mga vloggers na malayo yung post office sa kanila. Tapos, ngayon pa, pandemic, amal mo lang pamasahe. So, yung tip ko lang para sa inyo, pag malayo yung post office, puntahan nyo siya. Puntahan nyo siya ng, sadyain nyo na talaga yung, doon, yung Google AdSense pin ninyo. Kasi, based dun sa mga ibang YouTubers, ito kasi, dumadating talaga siya ng siguro after 2 weeks, 3 weeks, tapos 1 month. Pero kapag yung kartero kasi, pag hindi niya mahanap yung bahay ninyo, yung address na nandun sa Google AdSense ninyo, nilagay niyo doon, ibabalik niya yun sa office nila. Siguro hihintayin na lang nila yung magre-receive noon sa ganito, yung may-ari ng ganito, doon sa office nila. So, yun din naman yung isa sa sinabi rin ng kilala kong kartero na binabalik kapag hindi mahanap yung bahay ng pagpapadalahan. Lalo na kapag yung address nyo doon is napaka-komplikado. Sabi nga doon, mas okay talaga kapag yung bahay ninyo is meron siyang house number. Yan, meron dapat siyang house number para mahanap siya ng kartero. Kasi syempre kung ako rin naman ang kartero tapos hindi ko mahanap, syempre mawawalan ako ng ganang i-ano. So, ibabalik ko sa office. So, ganun yung ng mga kartero. So, ang ginawa ko nung pumunta ako doon, kumuha na ako ng sinabi ko doon sa babae na nag-assist sa akin na iwan ko na lang yung number ko, yung address ko, tapos yung name ko. Complete name ko. Tapos kapag biglang may dumating na Google AdSense pin doon at pangalan ko yun doon, tawagan na lang ako or i-text. Tip number 5, ugaliin yung maghintay. Ayan. So, sabi nga nila, patience is virtue. So, ugaliin nating maghintay kasi lahat naman ng, lahat naman ng bagay, dapat, natin yan, hinihintay natin kung para nga sa atin, para sa atin. Pero hindi naman porket na hintayin mo na lang, maghihintay ka na lang. So, dapat meron ka rin gagawin. So, ito yung mga tips na effective para sa akin. So, share ko lang yun sa inyo para makatulong din kung kayo naman yung bibigyan ng pin tapos maghihintay kayo. So, advice ko lang din lalo na sa mga small YouTubers, syempre nanggaling din ako dyan sa scratch. Syempre mahirap. Yung perception ko kasi dati sa YouTube is siguro yung mga YouTubers na yun, mga vloggers na yan, nang dali-dali lang naman mag-YouTube. Yun yung yun yung naiisip ko noon. Tapos, nag-try ako. Pero, nung nandun na ako sa, nasimulan ko na, lalo na nung
ang subscribers ko pa lang noon is taga ano pa lang ng 300, 200, yan 100. So sabi ko, mahirap pala talaga. Yung 1,000 subscribers na yan, ang hirap niyang ma-reach. What more pa kapag yung 4,000 watch hours. So ang hirap nun. Tapos kapag yung 4,000 watch hours na yan, public watch hours na yan, ano lang siya, good for 1 year lang siya. So, ayun, kapag siguro naano siya ng 1 year, di sayang yung pinagpaguran mo. So, ang hirap niyang i-reach. So, kayo, kapag nawawalan kayo ng pag-asa, lalo na kayo mga small YouTubers pa lang, nagsisimula pa lang, nagbabalak pa lang, okay, mawala ng pag-asa kasi nanggaling din ako dyan. Sabi nga nila, kung walang sipag, wala kang sipag, wala kang tiyaga, wala ka talagang ma-achieve. Napaka-importante talaga nito. Yung iba nga, pinapalaminate pa nila. Siguro sa akin, papalaminate ko rin. Kasi napaka-ano nito napaka-achievement din to. Siguro kahit konting ano lang siya, achievement siya. Para sa amin ng mga small YouTubers, ang laking bagay na nito. Sabi ko nga, walang imposible. Lahat marireach natin kapag pinagtatrabawan natin, binibigyan natin siya ng time, binibigyan natin ng effort. So, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kaya nyo yan. Kasi ako naman, kinaya ko naman. Pero, masasabi ko na yung sarili ko na certified vlogger na ako, YouTuber na ako. Kasi, unti-unti, na-enjoy ko na siya. O-overcome ko na yung pagiging mahihain ko sa camera. So, yan. Thank you so much sa inyo. Huwag din yung kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Okay? So, don't forget to like, comment, and share din ang aking mga YouTube videos. And this May 1, may pupuntahan kasi kami. So, i-feature ko yung isang famous na tourist spot sa Pangasinan, sa Dasol, Pangasinan. So, I hope na panoorin nyo ulit yon yung travel vlog ko. Kasi, syempre, pandemic kasi ngayon, ang hirap mag-travel-travel. So, yun, hopefully, makapunta talaga ako dun ng safe. Tapos, may feature ko siya ng maganda. Okay? So, thank you so much. Hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye!